CBN News Center Manila. Ito ang TV Patrol! Magandang gabi, bayan! Simulan natin ang balitaan sa palitan ng piso. Umabot na po kanina sa higit na 59 pesos ang halaga ng piso kontra dolyar. Pero bahagyaring nakabawi bago magsara ang palitan. Sa ngayon po, kinakaya pa ng ilang negosyo ang mataas na palitan pero baka mahirapan na raw sila kung magpapatuloy ang paglakas ng dolyar laban sa piso at iba pang currency bago matapos ang taon. Nagpapatrol, Warren de Guzman. Napilitan bawasan ni Mark Hilfajardo ang inventaryo ng mga imported na langis at piyesa sa kanyang motorcycle shop dahil nagmahal na ang mga ito bunga ng paglakas ng dolyar kontra piso. Kung dati, nasa kalahating milyong piso ang halaga na kinukuha niyang supply. Ngayon, nasa 300,000 na lang. Langis, gulong, alos lahat po. Di nagagalaw po yung mga produkto. Di na mabebenta. Si Ralph Arinio may tindahan ng imported na ilaw. Halos lugi sa ilang benta dahil sinasalo niya ang pagtaas ng presyo ng ilang paninda. Pero ayaw na rin daw siya kung magtutuloy-tuloy pa ang paglakas ng dolyar kontra piso. May mga bibitawan talaga na projects. And at the same, pero yung operation naman hindi naman mawawala. Tuloy-tuloy pa rin. Mas marami sigurong industry ang hindi na talaga kakayanin even at this point. Yung sa current na dollar value. No? So I hope na hindi na umangat pa. Kung may mga nalulugi dahil sa hina ng piso, sa kabilang dako may mga kumikita naman. Ang IT BPO sector, 70% ng mga kliyente galing sa North America at dahil mababa ang piso, lumalabas na mas mura ang kanilang serbisyo. Yun nga lang, lumalakas din ang dolyar laban sa currency ng mga bansang may BPO services din. There are more than a handful of investors who have been actively considering the Philippines the whole year. Actually, the office, has been busy entertaining and responding to investor interest. Competition has gotten also more fierce because of this pent-up demand for offshoring and nearshoring work. Kanina, pumalo sa mahigit 59 ang piso pero bahagyang nakabawi at nagsara sa 58.98 kontra dolyar. Ayon sa ilang mga ekonomista at mga international financial institution gaya ng International Monetary Fund at ang Asian Development Bank, magpapatuloy ang lakas ng dolyar laban sa piso at sa iba pang mga currency. Dahil itinataas ng US Federal Reserve ang interes sa Amerika, tumataas ang kita ng mga fixed income investments doon. At dahil kailangan ng dolyar para mamuhunan sa Amerika, malakas ang demand para rito. As the U.S. tightens and the Fed has signaled that it will continue to tighten until inflation is brought under control, that will clearly have an impact on the peso. I mean, the dollar is very strong. Interest rates are very high in the U.S., so capital is going to flow to the U.S. Very sharp currency depreciation will continue. Ayon sa ilang ekonomista, patuloy na tataas ang presyo ng mga bilihin. Tatamaan ang mga negosyo dito dahil nagmamahal ang pautang at baka kailangan nilang ipagpaliban muna ang anumang planong palaguin ang negosyo. Patuloy naman babantayan ng Malacañang ang galaw ng piso kontra dolyar. As you know naman that the inflation rate isn't due to any local factors. It's really about the exchange rate. But it is a matter for the President, which the President closely monitors on a regular basis and is in close contact with the economic managers on this matter. Nauna nang sinabi ng economic team na ang paghina ng piso ay hindi dahil sa kahinaan ng ekonomiya ng Pilipinas at sadyang malakas lang ang dolyar kumpara sa ibang mga currency. Warren de Guzman, ABS-CBN News. Pinagmulta ng mahigit na 9 milyong piso ang Maynilad dahil sa serye ng water interruptions sa mga customers na apektado ng pagpalya ng kanilang planta sa Putatan, Muntinlupa City. Pinotesta po naman ng ilang grupo ang nagbabadi ang pagmahal ng kuryente dahil sa pagsipa ng presyo ng panggatong na coal sa mga planta ng San Miguel Corporation. Nagpapatrol, Alvin Elchico. Pakita ninyo! Sumugod sa tanggapan ng San Miguel Corporation sa Ortigas ang grupong Power for People Coalition para magdala ng regalo sa bisperas ng anibersaryo ng kumpanya. Ang laman, taong may placard na nagsasabing pinapamahal ng kumpanya ang singil sa kuryente. Malapit na kasing ilabas ng Energy Regulatory Commission ang desisyon sa hirit ng San Miguel na itaas ng 30 centavos kada kilowatt hour sa loob ng 6 na buwan ang singil sa kuryente para mabawi ang lugi sa pagsipa ng presyo ng panggatong na coal sa kanilang mga planta. Tama na ang pagtaas ng presyo ng kuryente. Lahat po tayo consumer. Una sa lahat, nung sa sarili po naming komputasyon, ang dagdag singil ay 160 pesos sa isang bill. Para ito sa isang 200 kilowatt hour na pamilya na kumukonsumo ng ganong kuryente. Wala pang 50 ang bilang ng mga nagrally pero biglang may dumating na mga pulis na nagbantay habang may protesta. Ang isa pang punto ng mga nagrally, kung papayagan ang dagdag singil ng San Miguel, ano ang makakapigil sa ibang energy companies na maningil ng dagdag presyo ng coal at ipasa sa lahat ng mga consumers? Wala kasi sa kontrata ng San Miguel na pwedeng ipasa sa consumers ang sobra sa napagkasundo ang presyo, pero kung hindi pagbigyan, desidido na ang kumpanyang tumigil na lang sa pag-produce ng kuryente para sa Meralco. SMC lang ba ang nakakaranas ng napakamahal na presyo ng coal o itong mga gas restrictions sa Malampaya gas field? Hindi ito isolated case para sa SMC. So kung sila papayagan na mag-price adjustment, paano ang iba? Ang grupong NASICOR, inaabangan din ang magiging desisyon ng ERC na posible nilang dalhin sa korte kung hindi umano kapaki-pakinabang sa mga consumers. Dapat ipakita nila ang lahat na kakontrata ng Meralco. Magkano ba ang presyo ng bawat supplier ng Meralco ngayon at magkano itong hinihingi dito sa application na to para makita natin kung magiging pabor ba sa consumers o hindi. Samantala, pinagmulta na mahigit 9 million pesos ang Maynilad dahil sa serye ng water interruption noong Mayo sa mga lugar sa Las Piñas, Parañaque, Muntinlupa at ilang parte ng Cavite. May rebate sa bill sa Nobyembre pero hindi pa alam kung sino-sino ang makatatanggap. Whatever that amount of the rebate, that will be used to offset your existing water bill. If that amount is bigger than your water bill, then it will carry over until you consume it. It's like an overpayment. Susunod sa desisyon ang Maynilad pero iginiit na algal bloom o pagdami ng lumot sa Laguna Lake ang dahilan ng problema na hindi nila kontrolado. Inamin din ng MWSSRO na dagdag singil sa magiging bagong rate sa tubig sa Enero 2023 ang dala ng patuloy na pagsadsad ng piso kontra dolyar. It will have an effect, definitely. But we will try our best to minimize or at least spread this increase through the next 5 years. So yan ang balak po natin na hindi mo sana mabigla ang ating mga consumers. Kahit sa kuryente, posibleng dagdag singil ang dulot ng paghina ng piso dahil importe din ang coal at langis na panggatong ng maraming planta. Alvin Elchico, ABS-CBN News. Sa ibang balita naman, plano ng Marcos administration na palakasin pa ang mga airport o paliparan sa mga lalawigan para makatulong sa pagpapaluwag sa Ninoy Aquino International Airport sa Metro Manila. Sa pagbubukas ng isang bagong terminal sa Clark Airport, Pampanga, sinabi din ng Pangulo na nangangahulugan na mas bukas ang Pilipinas ngayon sa negosyo. Nagpapatrol, Joyce Balansio. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ribbon cutting at unveiling ng marker ng bagong bukas na passenger terminal building ng Clark International Airport sa Mabalacat City, Pampanga ngayong Miyerkules. Para sa Pangulo, magandang halimbawa ang proyekto sa kung ano maaari maisakatuparan kapag nagtutulungan ang gobyerno at pribadong sektor. Ang proyekto kasi na ito ay bunga ng Public-Private Partnership o PPP. And I think it will serve to encourage other people to enter into this kind of arrangements. This is also the kind of activity that we were actively endorsing when we were in New York and talking to possible investors in companies who are already in the Philippines but would like to increase their investment. And this is exactly the kind of partnership that we need to encourage. Ipinagmamalaki ng terminal na halos lahat ng transaksyon dito ay contactless na, mula sa self-check-in, flight selection, baggage check-in, hanggang sa pag-iimprenta ng boarding pass at luggage tag. Napondohan ng 19.25 billion pesos ang proyekto ng Aquino administration, habang sa termino ni dating Pangulong Rodrigo Duterte natapos ang pagpapatayo nito. May 2, 2022 nang maging partially operational ang passenger terminal building. Before you think I'm taking credit for this project, please disabuse yourself of that notion. Hindi kami ang gumawa nito, pero kinikilala namin na napakatama itong ginawa nito at napakalaking bagay at napakalaking tulong para sa pag-ahon ng ating ekonomiya. Ayon sa Department of Transportation, kaya magsakay ng nasa 8 milyong pasahero ang terminal kada taon, na malaki ang may tutulong para ma-decongest o mapaluwag ang Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Kagaya sa airport na ito, plano rin ng administrasyon na palakasin ang iba pang airport sa mga probinsya. Ay kailangan natin buksan ang mga airport sa regional. Huwag nating pinipilit lahat kailangang dumaan na Maynila. So, direct na sa Bohol, direct sa Cebu, marami na talagang direct. Direct sa CDO, direct sa Davao na meron na rin. The reason why we consider today and this ribbon cutting and opening very, very important. It is a signal to the world that we are open for business. Giit ng Pangulo, kung mas bukas sa mga paliparan sa bansa, mas madaling makapapasok ang mga mamumuhunan na siyang may direktang epekto sa pagpapalakas ng ekonomiya ng Pilipinas. Joyce Balansio, ABS-CBN News. Umakyat na sa 10 ang mga namatay sa pananalasa ng Bagyong Karding. Ayon kay NDRRMC spokesperson Rafi Alejandro, nadagdag sa mga namatay ang 2 nalunod sa Baliwag, Bulacan at Tanay, Rizal. Umakyat din sa 8 ang nawawala. Halos 40,000 pamilya o higit 157,000 na individual naman ang naapektuhan ng bagyo. Umaabot na rin sa mahigit 3,000 ang mga apektadong bahay, habang ang pinsala sa agrikultura pumalo na sa 110 million pesos. Sa ulat ng Department of Agriculture kahapon, mahigit 1.29 billion pesos na halaga ng pinsala sa agrikultura ang kanilang naitatala. Sa lawak ng pinsala at dami ng mga residenteng apektado ng Bagyong Karding sa General Tinio, Nueva Ecija, nagpasaklolo na sa national government ang mayor ng bayan. Live mula sa Nueva Ecija, nagpapatrol si Jervis Manahan. Jervis, anong partikular na tulong ang hiniling ng mayor ng General Tinio? Bernadette, dagdag na ayudang pagkain ang kailangan sa bayan ng General Tinio. Nasa 18,000 food pack kasi ang kailangan ipamahagi sa mga biktima ng bagyo doon. At bukod dyan ay humihiling din sila ng mga gamit pampagawa ng mga napinsala nilang bahay. Sa bayan ng General Tinio, unang dumaan ang Bagyong Karding sa Nueva Ecija. Kahit ang munisipyo, hindi nakaligtas sa pinsalang dulot ng malakas na bagyo. Ito yung buuga, akala ko, bubol itong munisipyo. Magdamag tayo nagmamonitor. Talagang sobrang lakas po ng bagyo na yan, yung hangin. Talagang umuugong yung hangin na yan. Ito ang pangalawang bayan na may pinakamalaking land area sa buong Nueva Ecija. At apektado ang lahat ng 13 barangay dito. Tumba ang tower ng isang telco. Bagsak din ang mga puno at pananim na papaya, kalamansi, saging at mais. Wala ding naisalbang gamit ang 76 na taong gulang na si Aling Elvira, na nawasak ang bahay dahil sa bagyo. Tatakbuhan kami dahil nagliliparan yung mga yero. Nabagsakan nga kaming 3. Ay, buti na lang may kutson na kinuha yung anak ko, itinakip sa ulo namin. Sa isang kubol na muna sila sumisilong. Dahil ni Paco, wala aniya silang pambili. matutulog kami, tumutulo yung aming bubong. Dahil lang yung aming mga yero namin, mga butas-butas na yun. Eh, tapos pinagtagni-tagni lang nung anak ko para may masilungan kami. Sa dami ng mga apektado, nanawagan na ng tulong ang kanilang alkalde sa mga ahensya ng pamahalaan dahil 18,000 food packs ang kanilang kailangang ihanda. Na kung maaari, matulungan yung mga kababayan ko. Ako naman po kasi, eto, hindi naman kaila na tayo halos mahigit 2 taon na nanggaling sa COVID. Ngayon lang pala tayo gusto nating makabalikwas, makabawi-bawi. Eh, inabutan na naman tayo ng bagyo. Panibagong sakripisyo naman yung haharapin natin ito. Kung makakatulong sila dito sa aking bayan, eh, ngayon pa lamang po ako'y nagpapasalamat na. Samantala, ang mga natumbang poste sa bayan ng Haen, naitayo na ngayon at nadadaanan na din ng kalsada. Pati ang bumagsak na puno sa bahay ni Mang Mario, tinanggal na. Mas matindi nung nakaraan kaysa nung nakaraan. Malakas ito. Nung huminto, lubas ako kasi tumahimik eh. Tapos nakita ko nga nakabwal na yung poste namin dyan, tsaka yung isa doon. Dalawa pa lang ang nakabwal noon, pero yung iba nakatagilid lang. Yung buwelta niya, yun, nagbagsakan na, nagdomino yung mga poste dito mula roon. Nabagsakan na ng mga mangga kasi. Bernadette, nagbukas na ang mga negosyo dito sa Nueva Ecija. Samantala, bukas ay suspendido pa din ang klase sa mga bayan at syudad sa District 3, 4 at sa bayan ng Aliaga. At magbabalik na sa klase naman yung mga syudad at mga bayan sa District 1 at 2. Bernadette. Maraming salamat sa iyo, Jervis Manahan. Libo-libong mangingisda at magsasaka ang naapektuhan ng bagyong Karding sa Quezon Province. Marami po sa kanila hindi alam kung paano babangon muli. Live mula Pulilyo, Quezon, nagpapatrol Reniel Pawid. Reniel, ano na ang lagay ng ating mga kapamilyang mangingisda at magsasaka? Bernadette, hindi pa nga nakababawi itong ating mga kapamilyang mangingisda at magsasaka ay unti-unti na namang sumasama yung lagay ng panahon dito sa bayan ng Pulilyo. Anila, yung mga ganitong klaseng panahon, kakambal ay gutom dahil napaparalisa yung kanilang hanap buhay. Nanlulumo at hindi pa rin makapaniwala si Carlito sa sinapit ng kanyang bangka matapos sumagupit si Bagyong Karding sa Pulilyo. Naitaas man niya ito sa Pampang, naabot pa rin ito ng mga matataas na alon. Kaya ang kanyang bangka, tapyas ang gilid at nawala pa ang katig. Ayun din po ang kinakukuha ko ng pagkakitaan. Lalo po ngayon may pinapagatas ako. Kaya parang hirap na ako. 3 bangka rin ni Mang Arturo ang nasira. Pero ang masaklap pa, nabutas sa pananalasa ng bagyo ang pag-aaring fish cage na naglalaman ng pinalalaking isdang lapu-lapu. May natira po doon sa 4 na fish cage na halos po yung mga pambinta na ay nangatapong pa yung laman. Eh di, bali po nawala yung punan, nawala po sana yung dapat ay pagkakakitaan pa. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, nakalatag na ang plano para matulungan ang mga mangingisda. Kung sira po yung kanilang mga bangka ay puprovidean natin sila ng materials para ma-repair kaagad at kung ano po yung uri ng kanilang mga gamit na lambat ay isasama din po natin. Pag bagyo, yung gamit nila na mga bangka ay mga kahoy. No? So mabilis po talaga siyang masira lang pag hinampas ng alon. Ang plano natin is unti-unti po natin silang dun sa fiber. Sa tala ng lokal na pamahalaan ng Pulilyo, umabot na sa 32 million pesos ang pinsala ng Bagyong Karding sa mga pananim. Habang sa datos ng Quezon Provincial Government, lampas 5,000 bahay ang nasira ng bagyo. At nasa 186 million pesos naman ang halaga ng pinsala sa agrikultura sa buong probinsya. Majority po dyan is yun sa palay, sa niyog, at saka po sa mga sagingan. Ang pangunahin po dito ay syempre yung palay at yung kopra po. And estimate po namin na time po para po makabalik po ulit sila sa dati po nilang activities ay siguro mga 6 months to 1 year. Isa sa may pinakamalawak na koprahan sa lugar si Mang Prince. Pero dahil kay Karding, bokya ang kanyang dapat sana'y masaganang ani ngayong buwan. wala nang natira. Yung mga bungang kasunod niyan, hindi na yun magiging gangaw. Dahil yun ay mahuhulog na yun sa lupa. Kaunting tiis. Huwag lang susuko. Kaninang umaga ay nagsimula na rin ang pamamahagi ng relief packs mula sa DSWD. Isinabay rito ang distribusyon ng 5,000 pesos para sa 420 pamilya na nawalan ng bahay. May natira lang po kaming sinain po namin ng tanghalian po. Yung po ang aming pinain ng hapunan. Binisita rin ni Senate Committee on Public Works Chair Bong Revilla ang mga nasalanta sa Pulilyo. Yung breakwater na yan, sabi ko nga, paggawa na ng study yan o kung magkano na naabutin, and then tutulungan natin sila. Balik-eskwela na ang mga estudyante sa munisipalidad ng Pulilyo. Pero sa ilang bayan ng Pulilyo Group of Islands, wala ng eskwelahang babalikan ang mga mag-aaral matapos itong mawasak ng bagyo. Kasama na ang Patnanungan National High School. Sa Facebook post ng DepEd Quezon, umabot sa 11 ang bilang ng mga paaralan na nasira ng bagyo. Ongoing na ang kanilang dialogo sa national government para mapabilis ang pagsasaayos. Bernadette, plano nga ng lokal na pamahalaan ng Pulilyo na utay-utayin yung kanilang 3 million peso calamity fund dahil ayon nga doon sa kanilang mayora ay inaasahan pa nila yung posibilidad ng pagpasok pa ng ilang bagyo sa mga susunod na linggo o buwan. Bernadette. Maraming salamat, Reniel Pawid. Gretchen, ano ang mga eksena sa premiere night ng pelikula ni Kim Chu? Ati B, ikinatuwa ni Chinita Princess ang surpresang pagsuporta sa kanya ng isang espesyal na tao sa premiere night ng pelikula niyang Always. Samantala, ready to party na ang world-class kapamilya singers kasama ang mga kababayan natin sa London. Nagpapatrol, Mario Dumawal. Tuloy-tuloy na ang pagbabalik ng kapamilya event sa United Kingdom sa pagdating ng unang batch ng artists na tampok sa 1MX London 2022. Magpapakitang gila sa pinakamalaking Pinoy musical event sa London sina Jeremy G, Angela Ken at dating X Factor UK contestant John Guelas. I'm super excited, lalo na it's my first time here in London and I'm super excited to see mga kababayan natin here. Siyempre po yung confidence, kailangan ready na. And of course, the songs. But coming back to England, to my hometown, I'm going to see loads of old faces and hopefully a lot more new faces. I'm just super excited for London 1MX. Naabangan na rin sa 1MX London ngayong Sabado ang iba pang world-class talents sa pangunguna ni na Bamboo, Darren, Sab, Easy Mill at KZ Tandingan. Nilunsad ang mixed media art exhibit na kwento ng alon na inspired ng musika ng award-winning composer na si Jonathan Manalo. Gawa ng artist na si Christine Lim ang mga artwork. Nag-premiere din ang music video ng Kwento ng Alon na pinakabagong komposisyon ni Manalo. Pinangunahan ni na Roberta Lopez Feliciano ng ABS-CBN Foundation ang dinagsang pagtitipon. Gayun din ng host ng G-Diaries na sina Ernie Lopez at kabiyak na si Michelle. Thank you for helping us make good on our mission to be in the service of the Filipino as we empower one community at a time. Ang bahagi ng mga kikitain ng mga obra ay mapupunta sa ABS-CBN Foundation at 3 pang benepisyaryo. Binigyan niya ng bagong buhay yung mga songs na sinulat ko at ngayon ginawa ng visual interpretation ni Christine Lim. Tuwang-tuwa naman si Kim Chu na nananamnam niyang muli ang magkaroon ng red carpet premiere para sa kanyang pelikulang Always. Malaking bagay kay Kim ang pagsuporta sa kanya ng pinuno ng Star Magic at ABS-CBN TV production na si Direk Loren Jogi na isa sa mga unang nakakita ng kanyang potensyal sa Pinoy Big Brother Teen Edition. Well, maraming salamat po. Mario Dumawal, ABS-CBN News. Nagdeklara na rin ang state of calamity sa mga bayan ng San Miguel, Bulacan at Candaba at Makabebe sa Pampanga dahil sa tindi ng inibang pinsala ng bagyong Karding. Nagpapatrol, Zia Ambrosio. Isa sa pinakamatinding sinalanta ng bagyong Karding ang bukid na bahagi ng Barangay King Caballo sa bayan ng San Miguel, Bulacan. Nasira ang bahay ni Aling Nora. Nabagsakan pa ng puno ng mangga ang kanyang bakuran. Ngayon ko lang po, inapit siya 50 taon na kami rito. Gano'ng kataas po yung tubig? Nagpastao dito sa labas eh. Sabi ni Aling Nora, muntik na silang mamatay sa bilis ng pagragasa ng tubig sa kasagsagan ng bagyo. Gamit ang martilyo, tinungkab nila at binutasan ang bubong para mabilis makaakyat. Inakyat po kami na isa-isa ng mister ko. Inakyat sa amin sa balikat niya. Oo, sino una inakyat kayo? Yung mga apo ko. Oo, ilang pong apo nyo? Ayan o, 5. Ligtas ang buong pamilya ni Aling Nora pero kailangan nila ngayon ng bagong tirahan at damit. Marami rin ang nawalan ng bahay sa Barangay Santa Ines. Itong Barangay Santa Ines ang isa sa pinakamataas na lugar dito sa San Miguel, Bulacan. Ayon nga sa mga residente dito, 20 taon na nakalilipas ng huli itong binaha. Hindi namin sa katakalaan niya, matindi lalim. Kaya ang mga bahay iba nakakalubog. Sa tindi ng pinsala at dami ng mga pinadapa ng bagyong Karding, nagdeklara ng state of calamity sa bayan ng San Miguel. Majority lang po ay nasa bayan ng San Miguel. Pero may pa isa-isa, may pa konti-konti po tayo na nasa bayan ng Hagonoy at saka po sa San Ildefonso po yata may ilang. Plano ng National Irrigation Administration na maglagay na isa pang stopper sa Bulo Dam. Ang biglang pag-apaw kasi nito ang sinisisi sa flash flood sa bayan ng San Miguel kung saan namatay ang 5 rescuers. Bulo Dam is not actually a big dam kasi tingin po ng tao isang malaking dam siya. No, it's a stopper. No, yun po yung pumipigil sa maraming tubig na nanggagaling sa Sierra Madre. Pinatitignan na po natin yung upstream na kung saan pwede tayo mag-create ng another stopper. No? So we can contain more water and to see to it that the same incident will not happen again in the future. Nagdeklara na rin ang state of calamity sa bayan ng Candaba at Makabebe sa Pampanga dahil din sa baha. 3,000 hektarya ang nasira naming palayan na sa estimate ng Department of Agriculture ay nagkakalaga ng 95 milyon ang naapektuhan namin. Yung tubig doon sa tinatawag nating Candaba Swamp, yung kapinaka namin, na catch basin na nanggagaling sa Bulacan, San Miguel Bulacan, San Ildefonso, and San Rafael Bulacan ay tumataas pa up to now. Sa pinakahuling ulat ng PDRRMC, umabot na sa 103 barangay ang apektado ng baha sa Pampanga. Zian Ambrosio, ABS-CBN News, San Miguel, Bulacan. Isinusulong po sa Senado na mabigyan ng permanenteng posisyon sa trabaho ang mga kawani ng rescue operations ng gobyerno. Para po naman sa ilang senador, wake-up call ang pagkamatay ng 5 rescuer sa Bulacan na karamihan ay casual o job order employees. Nagpapatrol, Michael Delizo. 10 taon nang nagtatrabaho sa rescue operation sa Imus, Cavite si Romelito pero job order pa rin ang posisyon niya. Nasa 500 piso kada araw ang sweldo ng tulad niyang J.O. May pamilya po, medyo alanganin po. Parang mahirap nga pong pagkasyahin. Magtatatlong taon na ring J.O. si Frederick bilang ambulance crew na all-around ang trabaho sa rescue. Makakatulong talaga sa mga rescuer, sa mga gamit, personal na gamit, mga tactical equipment, bukod doon sa pro-provide ni government, pero pa kami na po-provide para sa rin, para lalong makatulong sa namin trabaho. Ang planning officer na si Jad, nagsimula na walang sweldo ng 6 na buwan noong 2016. Siyempre, wala pa sa budget, so volunteer ka nga muna. Mahirap pagpakabayani, totoo naman, kahit na magkaalam ka, kaya lang, minsan hindi mo talaga matitiis yung mga kasamahan mo, yung mga kababayan mo. Sa Senado ay sinusulong ang pagpapabuti sa sitwasyon sa trabaho ng mga rescuer matapos malaman na 4 sa 5 nasawi habang rumeresponde sa gitna ng bagyong Karding sa Bulacan ay casual o job order employee lang. Imagine for so long ginagawa nila ito pero casual employees pa rin sila. It's really a wake-up call to all our lawmakers, especially sa ating executive department, to look into this dahil masyadong unfair na. Ayon kay Villanueva, hindi nagkakaiba ang sitwasyon ng mga nasawing rescuer sa iba pa. Kaya isinusulong niya ang Civil Service Security of Tenure Act na layong ihinto ang endo sa mga casual at contractual workers sa pamahalaan. All towns of the country, makikita po ninyo, magugulat din po kayo, 10, 15, 20 years of service and they're still casual workers. This is so unfortunate. We have been raising this particular issue almost every year, especially during budget season. Suportado rin ni Senator Win Gatchalian na mabigyan ng formal item sa LGU ang mga rescuer para magkaroon sila ng permanenteng posisyon. Karamihan sa ating mga rescue team ni item sa local government, wala ho silang item dahil hindi pa ho tinitignan ng ng ating batas yung role ng rescue team. Itinutulak naman ni Senator Bongo ang pagtatayo ng Department of Disaster Resilience pati Local Disaster Resilience Offices kung saan may hazard pay para sa mga tauhan nito. Sariling buhay po nila ang kanilang itinaya sa ngalan ng serbisyo. This is the least we could do for all of our heroic public servants. Nananawagan din sa pamahalaan ang disaster response expert na si Dr. Ted Esguerra na bigyan ng sapat na benepisyo, kagamitan at pagsasanay ang mga responder para hindi na maulit ang trahedya sa Bulacan. Ibigay natin sa kanila kasi 24 typhoons a year meron tayo ayon sa CNCA. 9 to 11 will make landfall, around 3 to 4 will be categorized, so makakasagupa pa rin tayo ng mga katulad nangyari sa San Miguel. Nagpahatid ng pakikiramay ang mga senador sa mga naulila ng mga rescuer sa Bulacan na anila'y itinuturing na bayani at inspirasyon. Michael Delizo, ABS-CBN News. Ikinagulat ng mga taga-barangay Batasan-Bata sa San Miguel, Bulacan ang pagragasa ng baha noong tumama ang bagyong Karding. Kahit halos lahat ay apektado ng delubyo, nanaig pa rin ang bayanihan doon. Kasama na tumulong sa kanila ang ABS-CBN Foundation. Parang isang bangungot para sa barangay health worker na si Crispina Lapus na ang ragasain ng tubig baha ang kanilang tahanan sa pananalasa ng bagyong Karding. Kung dati, siya ang umaalalay sa mga kabarangay, ngayon, kabilang siya sa mga nangangailangan ng tulong. Lahat ng kanilang kagamitan, pati mga damit, ay nalubog sa baha. Nung pong hanggang dibdib na yung sabi ko po dun sa asawa ko at sa anak ko, iwanan natin yan, mas mahalaga yung buhay tayo. Kaya nag-evacuate po kami agad dito sa center. Tapos po nagdatingan na yung mga kapitbahay namin, nag-iiyakan sila. Sabi ko huwag kayong umiyak kasi ang mahalaga, buhay tayo. Ang barangay tanod na si Ronnie Mata na sana'y rumisponde sa mga kabarangay kapag may kalamidad, ang kinailangan ding i-rescue kasama ang kanyang pamilya mula sa pinsala ng bagyo. Kunya, pumasok lang po yung tubig. Tapos nung malakas na po yung hangin, nakalimbitin na po ako sa balangkas para wag lang po liparin. Ako po mag-isa. Nakalimbitin po ako sa may kahoy para wag lang liparin yung bubong. Sa kabila ng sinapit ni Crispina at Ronnie sa bagyong Karding, nagawa pa rin nilang tumulong sa mga kabarangay na nasa lantarin ng bagyo. Kasama natin sila sa pamamahagi ng relief goods ng lingkod kapamilya ABS-CBN Foundation na nasa halos 800 pamilya sa barangay Batasan-Bata. Pambihira po itong dinanas namin talaga. Ngayon lang po dumating sa amin itong ganitong kalamidad. Pagkain, tubig na maiinom, at marami po nawala na ng damit dahil natangay na nila, natangay na ng baha. Gamit sa pagtulog, papasalamat na ako sa ABS-CBN sa pinamahagi niyo pong tulong sa amin. Yan po ay napakalaking bagay para sa amin, sa aking kabarangay. Sa panahon ng kawalan, may pagtutulungang pwedeng kapitan ang ating mga kababayan para makapagsimula muli. Mga kapamilya, tuloy-tuloy po ang operasyon ng ABS-CBN Foundation sa pag-alalay po sa mga apektado ng pananalasa ng bagyong Karding. Pero ang pangunahing pangangailangan ay hindi lamang po para sa pagkain, kundi para na rin sa rehabilitasyon ng mga bahay at pagtayong muli ng mga nasirang kabuhayan. Muli kaming kumakatok sa inyong mabubuting puso. Maari po kayong tumulong sa pagtayong muli ng mga pamilyang pinadapa ng pagsubok na ito. Maari po kayong magpadala ng donasyon sa pamamagitan ng pagdeposito sa mga bank account na nakikita po ninyo sa inyong TV screen. O kaya naman ay iscan ang QR code. Pwede rin po ang in-kind donations na maaring dalhin sa Sagip Kapamilya Warehouse sa Quezon City. Tumawag lamang po sa numerong nakikita ninyo sa TV screen para magabayan sa inyong ipapadala. Sa ating patuloy na pagdadamayan, makatutulong tayo sa pagsisimulang muli ng mga pamilyang nasa lantan ng bagyong Karding. Walang mag-iisa sa paglampas ng pagsubok na ito dahil andito tayo para sa isa't isa. Alamin po natin ang magiging lagay ng panahon mula kay ABS-CBN resident meteorologist Ariel Rojas. Ariel, ano na ang update sa minomonitor na sama ng panahon? Bernadette, naging bagyo na ang low pressure area na pumasok sa PAR kagabi at binigyan ito ng local name na Luis. Huling namataan ng Tropical Depression Luis sa layong 1,060 kilometers silangan po ng extreme northern Luzon. Taglay nito ang lakas ng hangin na 55 kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugso hanggang 70 kilometers per hour. Kumikilos ang bagyo pa north-northwest sa bilis na 25 kilometers per hour. Samantala, isang low pressure area ang nabuo sa silangan po ng bansa sa layong 425 kilometers silangan ng Borongan City. Mababa ang tsansa nitong maging isang bagyo. Patuloy na makakaapekto ang habagat sa kanlurang bahagi ng bansa. Bukas, inaasahang malulusaw na ang LPA sa May Samar at lalakas naman muna bilang tropical storm ang bagyong Luis bago po lumabas ng PAR bukas ng tanghali. Patuloy naman aatras ang habagat sa West Philippine Sea at aabante itong easterlies o silanganin na makakaapekto po sa silangang bahagi ng ating bansa. Sa rainfall forecast ng The Weather Company para bukas, maulan sa buong Mindanao mula po tanghali, lalo na sa Maynilad del Sur. Sa hapon, sa Bukidnon naman may malalakas na buhos ng ulan. Hanggang dapit hapon pa may ulan sa Mindanao pero mawawala na pagsapit ng gabi. Sa Visayas, sa umaga po maulan sa Northern Panay, Northern Cebu at sa buong Eastern Visayas. Maulan naman sa buong tanghali, sa halos buong Visayas maliban po sa Panay at Guimaras at pinakamalalakas ang buhos sa may Southern Negros Oriental. Patuloy pa ang ulan sa hapon sa Negros, Cebu, Bohol, Biliran at sa northwestern Leyte. Pagsapit ng gabi, meron pang ulan sa may southern Leyte, Bohol at southern Cebu. Sa Palawan naman, mula bago magtanghali, tuloy-tuloy po hanggang late afternoon may aasahang mga pag-ulan dala ng thunderstorm. Sa Luzon, may ulan sa umaga sa bahagi po ng Bataan, Pulilyo Islands at Camarines Norte at sa tanghali naman maulan na sa Central Luzon, sa Calabarzon, Bicol Region at sa Mindoro, dito po sa may Pangasinan at ilang bahagi ng Cagayan Valley. Maulan na rin po pagsapit ng hapon sa Ilocos at Cordillera at malalakas ang buhos ng ulan sa may Benguet, Nueva Vizcaya, Pangasinan, Nueva Ecija, Pampanga at maging sa may Batangas. Sa gabi, mas malalakas pa ang aasahang ulan sa Central Luzon kung saan po nanalanta ang Super Typhoon Carding. Dito naman po sa may Metro Manila, maaraw sa umaga at pagsapit po ng hapon at dapit hapon, pinakamataas ang tsansa ng thunderstorm. Samantala, kapamilya, nakaranas ng mga pagbaha sa ilang bahagi ng Visayas dahil sa low pressure area at thunderstorms. Sa video ni Hazy Casibo mula Cebu City, makikita ang pagtaas ng tubig habang binabaybay niya ang Governor Cuenco Avenue sa Nasipit, Barangay Talamban. Binahari ng bahagi ng National Highway sa Tacloban City dahil din sa pagbuhos ng malakas na ulan. Nahirapan ang mga motorista na dumaan dahil sa lalim ng baha. Makapal na putik naman ang iniwan kasunod ng biglaang pagbaha sa Barangay Curva or Moc City kagabi. Sa mga larawan at video na nakuha ni Erica May Soliano, gumuho ang isang pader sa pagragasa ng tubig. Wala namang naiulat na nasaktan. At yan po ang update sa lagay ng panahon. Ako po si Ariel Rojas. Ingat, kapamilya! Pinag-aaralan na ng pamahalaan kung sasagutin pa ang panibagong hirit ng International Criminal Court Prosecutor Karim Khan na ituloy ang investigasyon sa drug war sa bansa. Nagpapatrol, Mike Davalio. Ano siya, hilo? Bakit siya mag-insist? Di ba? Kayo mismo, tanungin ko, you are witness to what is happening in this country. Mayroon ba tayong crimes against humanity na nangyayari dito? Wala naman. Yan ang iginiit sa isang press conference ni Senador Ronald Bato de la Rosa sa pinakabagong hiling ni ICC Prosecutor Karim Khan sa International Criminal Court Pretrial Chamber na dapat ituloy ang pag-iimbestiga sa mga drug war at Davao Death Squad killings sa bansa. Ang Office of the Solicitor General pinag-iisipan kung sasagutin pa ang mga komento. Ayon kay Soljen Menardo Guevara, anuman ang magiging pasya ng ICC Pretrial Chamber, kung papayagan o hindi ang pagpapatuloy ng investigasyon, maghahain ng kaukulang aksyon ang Pilipinas. Kung ang personal na opinyon ni Justice Secretary Boying Remulla naman ang tatanungin, hindi na lang dapat maghain ng sagot ang gobyerno. We're not members of the ICC. We are doing this out of the principle of comity. Again, I tell you. We are being courteous to them. The unfortunate thing here is, here comes a foreigner who thinks that he knows the Philippines more than we do, who thinks that it is so easy to run government from our side of the fence, because madali magmeron eh. Madali kasi magmeron sa Tagalog. Madali magmeron, madali magturo, madaling pumuna, di ba? Madaling magmatsyag at magsabi ng iyong pagpuna. Pero ikaw ang umupo sa kinalalagyan ng mga nagtatrabaho, ano ang iyong gagawin pag ikaw narito dito? Ipinaliwanag niya ang obserbasyon ni Khan na kakapiranggot lang ang mga iniimbestigahan na mga pagpatay kumpara sa libo-libong napatay sa drug war. Bukod sa may problema sa paghagilap ng mga testigo, may proseso din naman sinusunod. We do everything at our own pace in our own country. This is our country, not their country. Not Khan's country, not the prosecutor's country. If they want to put our people in jail, there has to be a reason for it and there has to be due process first. Isa pang puna ng ICC prosecutor, kung may investigasyon man, hindi ito umaabot sa mga matataas ang ranggo at hindi rin sakop nito kung may pulisya ba ang gobyerno para ipapatay ang mga drug suspect. It's so easy to posit a theory but very hard to prove it. So we have to work on each case individually in accordance with the evidence gathered. Does he want us to speculate on who caused what and who did what? Our job in the Department of Justice is not to speculate. It is to establish facts, to prove a case. At sa kabila ng pahayag ng ICC prosecutor na hindi napatunayan ng gobyerno ng Pilipinas na may sapat na investigasyon itong ginagawa, giit ni Remulla, we are a functioning democracy. Our judicial system is functioning. Pero para kay Attorney Cristina Conti na tumatayong abogado sa ilang biktima ng drug war, hindi ito sapat. It is functioning, but the problem is the cases are not going to court by themselves. There has to be someone to move the 6,252 cases to the courts. And from the looks of it, there is no systematic or clear system for all of these investigations. Tingin ni Conti, magandang pangitain para sa mga biktima ang posisyon ni Khan na dapat ituloy ang investigasyon. It tells us that clearly the ICC is still intent and keen on pursuing this investigation. If there was any indication prior that they were moving towards Eastern Europe or they were looking at other situations, well, now it's clear that the Philippines still is a priority. Sa huling ulat ng ICC Registry, may 8 victim representation pa ang naisampa sa ICC na tutulong sa pre-trial chamber na magpasya kung dapat bang ituloy na ang investigasyon sa Pilipinas. Mike Navalio, ABS-CBN News. Ipinapakontempt ng ilang abogado si dating NTFL-CAC spokesperson Lorraine Badoy hinggil sa mga pahayag nito laban sa isang huwes at asawa nito. Ito'y matapos magsalita na rin ang Korte Suprema sa issue. Nagpapatrol, Mike Navalio. Kung ang mga abogadong ito ang tatanungin, dapat patawan ng parusa ng Korte Suprema ang dating spokesperson ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTFL-CAC na si Lorraine Badoy. Kaugnay ito sa mga pahayag niya laban kay Manila RTC Judge Marlo Magdoza Malagar na tinawag niyang kakampi ng Communist Party of the Philippines at New People's Army. Una nang ibinasura ng huwes ang proscription case na layong ipadeklarang teroristang grupo ang CPP-NPA. Puna ni Badoy sa isang Facebook post noong Biyernes, tila inaabogado umano ng huwes ang mga rebeldeng grupo. Sabi pa ni Badoy na kung papatayin niya ang huwes dahil sa kanyang politikal na paniniwala na lahat ng kakampi ng CPP-NPA-NDF ay dapat patayin, dapat maging maluwag din umano ang batas sa kanya. Binatikos ng iba't ibang grupo ang anilay pagbabanta ni Badoy sa buhay ng huwes. Para sa Free Legal Assistance Group, krimen ang ginawa na pagbanta ni Badoy at paglabag naman sa karapatan ng huwes at ng kanyang asawa ang pag-ugnay sa kanila sa mga rebelding grupo. Para naman sa may 200 mga abogado na pumirma ng joint statement, direktang pag-atake umano ito sa hudikatura na makasisira sa imahe ng justice system. Tinuloy-tuloy pa umano ni Badoy ang kanyang mga pahayag na may kasamang pagbabanta na bombahin ang mga opisina ng mga huwes. Nitong Martes, nagbabala ang Korte Suprema laban sa mga nag-uudyok ng karahasan laban sa mga huwes at kanilang pamilya. Sa panayam kanina kay Chief Justice Alexander Gismundo, sinabi nito na handang kumilos ang Korte Suprema. just like before, when there's a necessity for the court to make a statement warranted under the circumstances, the Supreme Court will not take it sitting down and express its view. Yeah. Of course, avoiding prejudging in case a case should reach the court. Yeah. The Supreme Court will always be there to protect its judges, justices, court employees, and everyone in the judiciary. Posible umano itong ituring na contempt of court na posibleng may parusang multa o pagkakakulong. Kahapon nangako sa Kamara ang PNP sa pamamagitan ng sponsor ng budget nito na iimbestigahan ang mga post ni Badoy. Sa isang pahayag, tiniyak din ng PNP ang kaligtasan ng mga huwes at nangakong bibisita ang iba-ibang tauhan nito sa mga huwes at prosecutor para sa cyber awareness. Sinubukang kunan ng ABS-CBN News ng panig si Badoy pero hindi pa ito sumasagot sa aming mensahe. Sa kanyang TV show, sinabi ni Badoy na ginagalang niya ang Korte Suprema at nagpapasalamat siya sa paggabay nito. Pero iginit niyang hindi niya tinakot ang huwes at sinabing kasalanan ng umunoy CPP-infiltrated media ang pagbaluktot sa kanyang sinabi. Pero wala siyang binanggit na ebidensya. Mike Navalio, ABS-CBN News. Aprobado na ng Commission on Appointments ang ad interim appointment ni DFA Secretary Enrique Manalo. Bago makumpirma, natanong kay Manalo ng CA panel ang mga international treaty na nilagdaan ng bansa, issue sa passport printing, West Philippine Sea at ang foreign policy ng bansa sa Russia-Ukraine war. Lusot na rin ang ad interim appointment ni Budget Secretary Amena Pangandaman. Samantala, na-bypass naman ng ilang miyembro ng gabinete at opisyal kabilang sina DSWD Secretary Erwin Tulfo at DPWH Secretary Manuel Bonoan. Hindi na sila naisalang sa committee hearing kanina dahil wala ng sapat na oras. Nawawalan na ng bisang ad interim appointment kapag ibinasura ng CA o kapag hindi pa nakumpirma bago mag-adjourn ang Kongreso. Sa October 1, nakatakdang mag-adjourn ng sesyon ang Kongreso. Sumalang agad sa budget hearing ng Senado ang bagong talagang pinuno ng Commission on Human Rights. Tiniyak naman ni CHR Chair Richard Palpal Latok na magiging malaya at patas ang komisyon. Nagpapatrol, Sherry Ann Torres. Isang araw matapos formal na anunsyo ang kanyang bagong posisyon sa gobyerno, humarap sa Senate Finance Subcommittee si Attorney Richard Palpalatok bilang bagong chairman ng Commission on Human Rights. Ito ay para depensahan ang hinihinging higit 800 milyong pisong budget na ahensya para sa taong 2023 at umapilan ng dagdag pa sanang pondo. My career, probably destiny or whatever you may call it, I have been tasked to serve the interest of women, children, most especially on the protection of the neglected and abused children and the abused women. So perhaps that is the primordial reason why I applied for the position. Bago ang CHR, nagsilbi si Palpalatok bilang Deputy Executive Secretary ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung saan naging superior niya ang nagbitiw na si Executive Secretary Vic Rodriguez. At dahil dito, nanawagan ang grupong bayan kay Palpalatok na panatilihing malaya at parehas ang CHR. Paalala pa ng grupo kay Palpalatok, mahalaga ang papel ng CHR sa pagsingil sa mga sabit sa drug war sa mismong sala ng ICC, pati na sa pagsilip ng UN Human Rights Council sa pagtrato ng Estado sa karaniwang mga Pilipino. Paniniyak naman ng bagong CHR Chair. The CHR under my leadership would be fair, just, and would render speedy justice to all. That is the only promise I can give the public. I serve with utmost dedication and unquestionable probity, and as my speedy disposition of cases, I assure that. 7 taon na uupo sa Commission on Human Rights si Chairperson Palpalatok at yung 4 pa na commissioners nito. Pero hindi gaya nung ibang appointee ng Pangulo, hindi nila kailangan na sumalang sa Commission on Appointments. At habang ginagampanan nila ang kanilang trabaho, hindi sila pwedeng kasuhan ng sino mang iniimbestigahan nila. Samantala, sa pagdinig kanina, dalawang malalapit kay dating Pangulong Duterte ang nagbalik tanaw sa mga naging banat sa kanila ng CHR kaugnay sa drug war. We are very much aware that the past administration become a subject of many criticisms from the Commission on Human Rights. Wala naman pong problema yon dahil trabaho nyo po talaga. It is your mandate po. It is your agency's task and it is your duty to fight for the human rights of every person. But I also urge you to look into the rights of other people, those who have been victimized by criminals. I would like to express my gratitude. Yung prompt and the swift issuing of statement denouncing the attack that was allegedly committed by members of the Abu Sayyaf, killing 3 of our soldiers in Albarca, Basilan. Nung narinig ko yun na kinundina ng human rights yung mga Abu Sayyaf, napagganon ako eh. Salamat. Salamat. Sa isang linggo, haharap sa UN Human Rights Council ang mga opisyal ng Pilipinas para mag-ulat sa estado ng karapatang pantao sa bansa. Sherian Torres, ABS-CBN News. Nakadakdang aprubahan ng Kamara ang panukalang mahigit sa 5 trilyong pisong 2023 national budget. Sertipikado na ito ng Pangulo kaya pwede na po itong diretso sa second, third at final reading ngayong araw. Pero bago niyan, ilang oras munang binusisi ang pondo ng Office of the President. Live mula sa Batasang Pambansa, nagpapatrol si RG Cruz. RG! Henry, ngayong gabi nga ay aaprubahan na ang House Bill 4488 o panukalang 5.268 trilyong pisong pambansang budget para sa 2023. Kani-kanina lamang ay tinapos na ang debate sa budget at nagbigay na ng turno and contra speeches ang minorya kung saan hinapag nila ang mahabang listahan ng mga gusto nilang baguhin sa budget. Pero kaninang umaga, binusisi rin ng oposisyon ang budget ng Office of the President, lalo na ang pondo sa paniniktik at National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ilang oras ding sinubukang kumbinsihin ang mga kritiko na ilipat na lang sa iba-ibang programa o ahensyang nasiro o kinapos ang pondo para sa paniniktik o confidential at intelligence funds at pondo ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. This representation calls for the realignment of confidential and intelligence funds to much-needed social services. Of course, we firmly believe that the confidential and intelligence fund should just be used for social services such as cash aid and production subsidy. Ito po yung pinakakailangan ng ating mga mamamayan. I hope that this Congress, this House, will be able to fund these other agencies with zero or deficient appropriation, and we can possibly reduce considerably the allocation for confidential and intelligence funds. Suma total, mahigit 9.2 billion ang pondo sa paniniktik sa 2023 budget. Pinuna rin nila na mas malaki pa o kasing laki lang ng CIF ng OP ang kabuang budget ng ilang ahensya. Majority or 50.2% ng budget ng Office of the President para sa susunod na taon ay para sa confidential and intelligence funds. Mas dihamak na mas malaki kaysa dun sa Office of the Vice President. Speaking in another way, 7 times yung confidential and intelligence funds sa Office of the President. So the black fund of the OP in 2010 is just 500 million. Under the Duterte administration, it ballooned to 2.5 million in 2017 and 4.5 billion in 2022. Now, under the proposed budget of this administration, the black budget of the OP is maintained at 4.5 billion. Ang dahilan po niyan, Mr. Speaker, dear colleague, as head of state and government, the President of the Republic of the Philippines plays a central role in national security management and decision-making, primarily in terms of giving broad guidance and impetus to the formulation and implementation of national security policies. Mahigit 2 bilyon naman ang pondo ng NTF-ELCAC bukod sa 10 bilyon na Barangay Development Program. Ang total po minimum na budget ng NTF-ELCAC dagdag pa sa 10 billion na Barangay Development Program ay 1.39 billion pesos. And historically, Mr. Speaker, if we are to add the programs doon sa agencies with social services, ang madadagdag pa sa pondo na nasa clout ng NTF-ELCAC ay 922 million pesos for 2023. Maganda naman po ang layunin ng NTF-ELCAC, no? It is to end armed conflict, no? So, ang delivery po nito ay the same social service or similar social services to the ones being mentioned by our dear colleague. Henry, kanina nga ay tapos na ang period of sponsorship and debate at inaasahang tutuloy na sa period of amendments. Dito magkakaalaman na kung anong ipapasok na mga pagbabago sa panukalang budget bago ito pagbotohan ngayon ding gabi sa second, third, and final reading. At kapag naaprubahan na yan ng Kamara, ay tsaka ito isusumite sa Senado para naman matalakay ito sa Senado muna sa komite at sa plenaryo pagdating ng Nobyembre. Henry? Maraming salamat, RJ Crew. Kasado na mga bagong pasabog ni Catherine Bernardo at Daniel Padilla kasabay ng kanilang 11th anniversary bilang love team. Samantala, umusok naman ang social media sa character reveal ng pelikula ng Don Bell. Nagpapatrol, Gaynil Krishnan. Ipinakilala na sina Manny at IF, mga karakter ni Donnie Pangilinan at Bel Mariano sa pelikulang An Inconvenient Love. Isang staff ng convenience store si IF na nangangarap maging international animator. Wala siyang oras para sa relasyon hanggang sa makilala niya si Manny. Character as hypnosis reveal pa lang, umusok na agad ang social media. Lahat ng Don Bell fans hindi na makapaghintay para sa showing sa November 23. Sa heart emojis naman ng mga kulay ng ABS-CBN logo, kinumpara ni Maha Salvador ang kanyang kapamilya teleserye comeback sa pagbibidahang series ni Richard Gutierrez. Ayon sa Star Creatives, makakasama rin sa cast sina Jay Cuenca at Sue Ramirez. At yan ang mga balitang binantayan namin para sa inyo. Ako po si Karen Davila. 88 days na lamang, Pasko na. Ako po si Bernadette Zambrano. Nandito kami para sa inyo saan man sa mundo. Anumang hamon, anumang panahon, tapat kaming maglilingkod. Ako po si Henry Omaga Diaz. Maraming salamat at magandang gabi.